Magandang buhay. Kumusta? Mabuti naman kung gayon. Ako, si Ginoong Alvin Bigona Delfin, ang inyong magiging guro sa Filipino sa piling larang academic. Ngayong araw na ito ay ating tatalakayin ang paksang ang ubod ng pagbubood. Hali kayo at samahan ninyo ako. Bago tayo tumungo sa ating paksang tatalakayin, Narito ang mga layunin. Una, makasulat ng maayos na akademikong sulatin. Ikalawa, matiyak ang angkop na proseso ng pagsulat ng piling sulating akademiko. Alam mo ba na ayon kay Bernales 2017, ang buod ay isang tala ng individual ukol sa kanyang narinig o nabasang artikulo, balita, aklat, panayam, issue, usap-usapan at iba pa sa sarili niyang pananalita. Hindi na bago sa pandinig ang sa pagkat madalas itong ipagawa sa mga paaralan ng mga guro sa mga mag-aaral na gaya mo upang masigurang matandaan mo ang mga detalye na nabasa o napanood mo at masukat din kung nauunawaan mo ang mga ito. Gayunpaman, hindi natin masasabing nagkukulong sa pagiging gawaing akademiko ang pagbubuod sapagkat nagagamit din ng mga profesional ang gawaing ito sa kanilang pag-uulat sa trabaho, liham pang negosyo, dokumentasyon at iba pa. Mas madali at epesyente kasing na itutulay sa iba ang mga mensaheng gugugol na mahabang panahon kung ilalahad ito ng buo. Ayon pa rin kay Bernales, 2017, may mga katangian ng mahuhusay na buod. Una, nagtataglay ng objetibong balangkas ng orihinal na teksto. Ang buod ay dapat na sumasagot sa mga pangunahing katanungan tulad ng sino, ano, saan, kailan, bakit at paano. Halimbawa, ano ang pangunahing ideya ng teksto? Ano-ano ang mga pantulong na ideya? Ano-ano ang mga pangunahing ebidensya? Iyan ay ilan lamang sa mga tanong na dapat masagot ng isang buod. Dapat sangguniin lagi ang orihinal na teksto. Maging sa titulo ay dapat na buod ito ng akda. Ikalawa, hindi nagbibigay ng sariling ideya at kritisismo tanging ang mga impormasyong nasa orihinal na teksto ang dapat na isama at hindi dapat dagdagan ng pansariling ideya o ng kritisismo ng nagsusulat. Kahit pasabihing tama ang ideya ng kritisismong idaragdag sapagkat hindi hinihingi ng buod ang ganitong klase ng detalye. Ikatlo, hindi nagsasama ng mga halimbawa, detalye o impormasyong wala sa orihinal na teksto. Inaasaang mahiayag ang kabuang mensahe ng isang akdang komprehensibong natalakay sa isang maikling sulatin lamang kapag sumusulat ng buod. Ikaapat, gumamit ng mga susing salita. Ang mga susing salita ay ang mga pangunahing konsepto na pinagtutuunan ng teksto kaya dapat nagamitin ang mga ito sa pagsulat ng buod upang matiyak na may paalam sa mga nagbabasa o nakikinig nito ang mga pangunahing tuon ng pinagmula ng teksto. Ikalima, gumamit ng sariling pananalita ngunit na pananatili ang orihinal na mensahe. Ang paggamit ng sariling pananalita ay hindi lamang nakatutulong sa mga sumusulat ng buod upang mas maunawaan niya ang kanyang sinusulat kundi nakatutulong din ito ng malaki upang maihayag ang katulad na mensahe mula sa orihinal na teksto sa mas maikling pahayag. Bukod pa rito, binibigyan ng pagkakataon na maging malikhain sa pagpapahayag ang sumusulat sapagkat kailangan niyang ihayag ang katulad na mensahe sa paraang iba sa orihinal. Ayon kina Constantino at Sapra, taong 2016, may mga hakbang sa pagbubuod. Una, basahin, panoorin o pakinggan muna ng pahapyaw ang teksto. Ikalawa, sa mga nakasulat o episodyo ng isang pinanood o napakinggan, tukuyin ang paksang pangungusap o pinakatema. Tukuyin din ang mga susing salita o keywords. Ikatlo, pag-ugnay-ugnayin ang mga ideyang ito upang mabuo ang pinakapunto o thesis. Ikaapat, isulat ang buod. Tiyakin ang organisasyon ng teksto. Huwag gumamit ng mga salita o pangungusap na mula sa teksto. Kalima, huwag maglagay ng mga detalye, halimbawa at ebidensya. Ikaanim, Makatatulong ang paggamit ng mga signal word o mga salitang nagbibigay transisyon sa mga ideya gaya ng gayon paman, kung gayon, sa makatuwid, gayon din, sa kabilang dako, bilang konklusyon, bilang pagwawakas at iba pa. Ikapito, huwag magsisingit ng mga opinyon. Naunawaan ba ang ating paksang tinalakay? magaling. Ngayon naman ay panoorin at pakinggang mabuti ang isang episode ng kapuso mo Jessica Soho tungkol sa mga batang babae sa Palawan. At isulat ang buod nito batay sa mga hakbang sa pagsulat ng buod. Narito ang link ng panoorin video. Naway marami kayong natutuhan sa ating paksang tinalakay. Hanggang sa muli!